programang patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran. Magandang gabi, ako po inyong lingkod, Brother Eddie Villanueva. Rito ang Diyos at Bayan, ang programang patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran. Ako naman po ang inyong lingkod, Kata Inocencio. Naging mapanghamon sa ating lahat, lalo na sa ating buong bansa ang taong 2013. Pero sa kabila ng paghagupit sa atin ng kaliwat kanang trahedya, sama-sama pa rin tayong nakatawid sa taong 2014. Hindi lang natin naiwasan na may mga issue ang nagdaang taon na kasama nating tumawid sa taong ito. Kaya naman tanong ng ating mga kababayan, ano ang naghihintay sa atin sa taong 2014? Ang taon bang ito ang simula ng mas maaliwalas na buhay o ito ay isa na namang mapanghamong taon na muling susukat sa ating kakayanan bilang isang mamamayan at bilang isang bansa? Panoorin po natin ang ulat na ito. Hindi may kakaila na ang taong 2013 ay sumubok sa katatagan ng mga Pilipino. Ilang mga kalamidad ang hindi makakalimutan. Gawa man ito ng tao o ng kalikasan, niyanig ng mga ito ang Pilipinas bilang isang bansa. Setyembre nang magdeklara ang Moro National Liberation Front o MNLF ng stand-off sa Zamboanga City kontra sa pamahalaan. Mahigit 106 na po ang nasawi sa mga rebelde at mahigit 20 naman sa tropa ng mga militar. Hindi rin bababa sa 100,000 residente ang lumikas dahil sa gulo sa kanilang lugar. Mahigit sa 10,000 bahay din ang nasunog dahil sa kaguluhan. Oktubre rin ng taong ito nang yanigin ng 7.2 magnitude na lindol ang Central Visayas. Kumitil ito ng hindi bababa sa 200 katao at nagpabagsak sa mga kilalang pasyalan at matatandang simbahan sa Bohol at Cebu. November 8 naman ang tumama sa bansang pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Super Typhoon Yolanda na sumira sa Central Visayas. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 6,100 ang bilang ng mga nasawi. Hindi na namin alam kung makakasurvive pa kami. Sa taas ng tubig na nakita namin mismo sa aming mga mata, talagang traumatized talaga kami. Ni lugar namin, hindi na namin gusto makita. Ni bahay namin, hindi na namin gusto makita. Kasi wala, sirang-sira na. Patuloy pa rin ang pagbangon ng ating mga kababayan sa Visayas. Samantala, bukod sa mga kalamidad, naisiwalat din ang mga issue sa ating pamahalaan. Sino ba naman ang hindi nakabalita sa 10 billion pesos na pork barrel scam na kinasasangkutan umano ng 3 senador at hindi bababa sa 40 iba pang mga mambabatas? Isang Janet Lim na police din ang biglang nakilala ng lahat ng Pilipino bilang utak umano ng pork barrel scam. Sir, may kaso na po kami sa ombudsman, so doon na lang I invoke my right. Doon po na lang po namin sasagutin. May naman ngayong taon nang isinagawa ang 2013 senatorial election gamit ang mga PCOS machine at Oktubre ang nationwide manual barangay election. Iba't ibang pagsubok man ang dinaanan ng ating bansa, may mga good news din na nagbibigay pag-asa sa ating mga Pilipino. Ngayong taon halos nakuha natin lahat ng international beauty titles. Kabilang dito ang 2013 Miss Supranational na si Mutia Johanna Datul, 2013 Miss World Megan Yang, at nito lamang Disyembre, si 2013 Miss International Bea Rose Santiago. Ito rin ang taon na muling nanalo ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao mula sa laban niya kay Brandon Rios. Ano nga ba ang kahihinatnan ng Pilipinas sa 2014? Gaano katagal bago muling makabangon ang bansa mula sa mga trahedya at kalamidad? Alamin dito lamang sa programa na patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran. Diyos at Bayan. Kaibay pinalad na makasama po natin ang ilang mga personalidad na masasabi po nating otoridad sa ating paksang pag-uusapan.
na ang title ay Hamon Sa ng taong 2014. Una ko pong nais pakilala, kilalang-kilala naman po sa ating bansa. Isa siya naging most outstanding cabinet members during President Ramos' time. Ang governor po siya ng Management Association of the Philippines, Independent Director ng Pepsi-Cola Products Philippines Incorporated, former Secretary ng Department of Interior and Local Government during Ramos regime, and former Secretary ng Department of Tourism during the time of former President Cory Aquino. Walang iba po kundi ang dating DILG Secretary, Rafael Rapi Alunan III. Magandang araw po. Good evening po. Nasa kaliwa po ni Secretary Rapi Alunan ay kilalang-kilala rin sa ating bansa. Naging tresurero ng Republic of the Philippines during President ERAP. At siya po ay kinikilala at ginagalang na isang political analyst, Professor Emeritus ng UP National College of Public Administration and Governance or UP NCPAG. At walang iba po kundi si Professor Leonor Biones. Magandang araw po. Magandang araw naman. At nasa kaliwa po ni Professor Biones ay siya po ay isang kilalang highly respected TV and radio broadcaster and journalist. Columnist ng Philippine Star and Filipino Star ngayon. Walang iba kundi si Mr. Jarius Mondo. Magandang araw. Magandang araw po, Brother Eddie. Kata, magandang araw, Pilipinas. Siguro, Brother Eddie, bukod sa magandang araw, dapat batiin natin silang lahat ng isang Happy New Year. Happy New Year. Happy Merry New Christmas Year. muna. Merry Christmas and Happy New Year. Magandang araw na naman ang sumalubong sa atin ngayong taong ito. Happy New Year. Bagong taon, bagong buhay sana para sa lahat. Exceedingly blessed New Year to the Filipino people. Yes. Siguro, kasi gusto ko sanang tuningin sa ating mga bisita dahil siguro matuturing na natin pinakamalaking dagok na tumama sa ating bansa, itong super typhoon na si Yolanda, on the basis na it was the strongest typhoon at masyadong maraming buhay ang nawala, ang nakitil. Ano? At hindi lamang yun, bukod doon, maging sa kabuhayan, maging sa mga pag-ari-arian, ang dami pong nasira. At saka nandun na rin yung medyo nasukat ang ating gobyerno, hindi lamang locally, kundi internationally. Nasukat din ang pamahalaan natin pag-responde doon sa mga ganong klaseng krisis. Siguro nga natin ng reaksyon na dahil si Interior Secretary Rafi Alunan, dahil matindi ho ang medyong kritisismo ang tinanggap ng ating President na Interior Secretary, how could this have been handled siguro ho, itong isyong ito? I will draw back from my experience during the Ramos period. I was the Vice Chair of the NDCC. Bilang kalihim ng DILG, yung chairman ng NDCC, which is the forerunner of the NDRRMC, was Secretary De Villa, Rene De Villa. I can only give my observations, no. Number one, I noted na yung chairman at saka vice chairman ng NDRRMC were caught in Tacloban. They were dispatched to Tacloban instead of being dispatched to their battle stations in Camp Aguinaldo to be able to direct the operations. So what happened was that they got caught in the middle of Yolanda and unable to communicate and give proper directions. Kasi nung gabing the night before Yolanda struck, si Presidente mismo ay lumabas na on TV, reassuring the public that there were X number of naval and air assets ready to be deployed. But in the aftermath, I think after 3 or 4 days, wala pa rin lumabas. Somebody forgot to give the order. So that's number 2. First is, you never allow your key decision makers to get caught in the middle of an emergency. That's foreseeable. Number 2, you have to be very quick sa decision chain to give the proper orders. There was none during those fateful days. Of course, those in government may say that there were orders given, but on the ground, wala talaga nangyari. And
for people who are involved in search rescue, mga frontliners, mga first responders, the golden hour is very, very important because that's where you have to save many lives who survived the tragedy. No? And because they missed out on the golden hour, presumably many more died in the process. Kaya't masakit ang nangyari. Masakit, especially for the survivors. Professor Biones, kayo po ay from Visayas. Yes, I'm from Negros Oriental, Dumaguete. Na-damage ba yung lugar ninyo ng Yolanda? Yes, Super yung Typhoon? northern part of Negros Oriental. Kasi ang occidental, natamaan din heavily. Pero kung i-compare mo sa nangyari sa Leyte, kasi doon talaga ang focus ng storm surges, hindi, kung i-compare sila by themselves, malaki ang damage. Pero kung i-compare mo sa lalong mas malaking damage, talagang ang Leyte and Samar ang pinaka mabigat. As we are briefly reviewing year 2013, as we are facing the Yes. new year of 2014, Yes. ano po sa analysis ninyo ang ilang mga dapat marahil ay dapat nagawa o naiwasan upang hindi gaanong maximize ang damages sa buhay ng ating mga kababayan sa Visayas? At the risk of being repetitive and nagging na nga, uulitin ko yung paninindigan namin. Kasi ang paghahanda, kasama doon ang finansya. Ang pagbaba, kung ang pagbaba ng instruction, may kasama din pagbaba ng resources. Dahil island nation tayo. Ang aming advokasya palagi na yung calamity fund na 7.5 billion, dapat na ibaba yan sa local governments. Kung ayaw mo sa local governments dahil kontrapartido, mayroon namang mga offices ang national government doon, DPWH. Kasi Tacloban is regional center yan ng Region 8. Cebu na natamaan ang northern part, regional center ng Region 7. At saka Iloilo, regional center ng Region 6. So ibig sabihin, kung nakahanda itong mga regional offices, hindi na kailangang lahat maghihintay, magtatakbuhan. Kasi nagkaroon sila ng traffic jam sa Matnog mas una pa sa aking obserbasyon, brother, mas nauna pa ang private sector. At saka yung mga probinsya, halimbawa sa amin, mas unang nakapunta doon sa Leyte dahil alam nilang pumunta ng Leyte na hindi dadaan sa Matnog, na hindi kailangan ng eroplano. Mga taga Cebu, mas una pang nakarating. Pero these were largely both government also and private initiative. So, sa tingin ko, yung mga pagkukulang, isang major na pagkukulang, ngayon, tapos na yon o natapos na yung sisihan, ay kailangan hindi lamang yung rehabilitation, etc. But kulang tayo sa disaster preparedness. Ang galing natin, Secretary, sa disaster response kasi bleeding heart tayo, lahat nag-action. Pero hihintayin muna natin, magbilang muna tayo ng patay, etc. bago tayo kumilos. Pero ang disaster preparedness, doon tayo mahina at sana hindi na yun mauulit. Ngayon, ang ating programa sa budget, rehabilitation, pero wala pa rin yung preparedness. Si Jario siguro, Brother Eddie, hindi natin siya ng kanyang opinion at reaksyon doon sa ating yung disaster preparedness and mitigation o kakulangan nito na nakita naman ng buong mundo. Totoo bang merong political color kung minsan? Yeah, opo. Actually, kasi di ba nagkaroon nga tayo ng mga natural disasters mula Enero pa lang, mayroon yung Pablo, no, yung sa Mindanao, tapos tumama rin po sa Luzon, ano, yung Vinta, sa Cagayan, Isabela, tapos yung nagkaroon ng baha sa Metro Manila because of yung habagat again, ano? Yes. And then yung natural disaster na yung Bohol earthquake, and then yung Yolanda, which hit practically the whole of the Visayas and northern Palawan, ano po. Now, there were also man-made disasters. One was the farcical election again, of May 2013, yung nagginamitan na naman natin ng PICOS, na hindi naman po natin alam kung anong totoong resulta. Of course, there was the man-made disaster of the Zamboanga City siege, and then of course yung patuloy na graft and corruption, especially in the form now of the pork barrel of both the president and the Congress, and may corruption in the judiciary, corruption sa customs. Ano po. Yung masasabi natin, lahat ng mga man-made disasters natin are somehow related to the three basic political evils of our country. Yung farcical elections,
yung dynastic politics po natin, tsaka yung corruption, which yun po yung nagiging motivation ng ating mga officials para mandaya sa eleksyon, tsaka magkaroon ng political dynasties para manakaw nila yung yaman ng bayan. Doon po na uwi. Ngayon, yung sinasabi ko po, related yung disasters natin, to some extent, halimbawa sa preparedness na lang hindi po naghahanda talaga yung mga opisyalis natin, in spite of the law that requires them, yung sinayt po kanina ni Secretary Alunan na NDRRMC law, nakasulat naman po ron na kailangan ang mga local officials na mamahala rin sa preparedness sa kanya-kanyang lugar. Pero ang nangyayari po sa atin, hindi naghahanda yung mga local officials din natin. Kasi ang inaatupag nila, pag nanakaw din sa tsaka paghahanda sa next election, tsaka kung sino yung ikakasa nilang asawa o anak o kapatid sa next election. Kaya hindi na naaasikaso yung mga basic needs ng taong bayan. Meron pa nga mga nagpapalusot in the aftermath of Yolanda. Sasabihin, hindi kasi tinuro sa amin kung ano yung storm surge. Pero kung tutuusin po, after every election, local election, tinatawag po ng MGB, Mines and Geosciences Bureau, tsaka ng DOST, yung mga local officials to seminars para ipaliwanag po kung ano yung mga geohazards sa kanya-kanyang lugar, ano yung mga dapat nilang paghandaan, ano yung mga dapat na disaster mitigation measures, tsaka yung paghahanda nila. Tapos sasabihin nila ngayon, hindi tinuro sa amin yung storm surge. Kasi absent kayo hindi kayo sumipot doon sa seminar. Tapos sasabihin, mabagal itong national government sa pagpapadala ng emergency, Totoo, mabagal talaga, Kasi nagkapolitikahan. Pero right there at the local level, dapat meron kayong at least one day man lang na pang-relief para sa buong bayan nyo. Parang bigyan nyo ng isang araw naman na bago makarating yung national government relief to your area. Tama. Ayusin nyo man lang yung isang araw o 2 araw nyo. Tapos, siyempre, may delay yung from the national government. Pero hindi ho inaasikaso Because, ang natin, yung politika natin, talagang iba na Ibang-iba na ngayon. Sobra ng talamak na makasarili. Kaya, hanggang ngayon, sinusuportahan ko po, hanggang ngayon sinasabi nyo, kailangan magkaroon na tayo ng revolution ng Righteousness. ng righteousness, yung baguhin na natin yung Revolution mga of asal po righteousness. natin. Opo. Hindi yung violent revolution, kundi sa ating mga sarili, tapos baguhin na natin yung sistema natin once and for all, alisin natin to yung dynastic politics, alisin natin yung mga obvious forms of corruption tulad nung presidential and congressional pork barrel, yung mga ganun po. Tapos alisin na natin yung eleksyon na hindi naman natin nalalaman kung sino talaga ang halal o pumuslit lang dahil sa hocus-picus po. Ay, maganda yung napunto mo yan, Jarius, because I think one of the things na nagdaan itong 2013, remember, it was an election year. Yeah. Okay? Napakabilis na mga pangyayari. Parang ang nahokus-pikus na naman ang ating bansa. Akala natin okay lang, pero sa totoo lang po, hindi po okay yung nangyari sa ating bansa nitong nakaraang eleksyon. At nabanggit mo na rin, naghahanda na naman sa darating na eleksyon na 3 taon pa from now, ang karamihan sa mga politiko at hindi na nila naasikaso ang kanilang mga dapat na trabahuhin. Siguro po yan po ang ating tututukan sa pagpapatuloy po ng Diyos at Bayan. Makalipas lamang po ang mga paalalang ito, kaya wag po kayong aalis, kami po ay magbabalik. Kaya kanyang i-push through sa kahit anong situation. Nakita ko na may silbing buhay. Ma-inspire sa iba't ibang life testimonies sa Life Giver. Jesus saves, Jesus cares. Jesus is the life giver. Nagbabalik ang Diyos at Bayan sa ating paksang hamon ng 2014. Nakaraang taon ay nagkaroon din ho tayo ng eleksyon. Umulit, kinontrata uli natin yung PCOS machines na kinwestiyon natin noong 2010. Binili pa nga natin
So, para bang ano ba, hindi ko maunawaan kung anong katinuan meron ng ating bansa. Tandaan natin, Kata, hindi pa tapos bilangin ng mga boto hanggang ngayon. Diniklara na lang yung mga panalo pero wala pang final count at the precinct or at the national level. Bakit nagkaganon? Dinaan sa bilis eh. Diniklara na lang na, ito, prinoklama na lang yung mga senatorial winners, tapos para matapos na yung gulo. Pero hindi ba katanggap-tanggap yung nag-number 1? It's a violation of the law, basically. Pero hindi na, ewan ko, ba't hindi na pinapansin nga eh? Ba't ganun eh? At saka Kasi nanalo sila. Yung mga machines na luma, sabi ng iba, parang bumili ka lang ng computer sa Green Hills. Kasi after 4 years, isang IT machine, dami ng problema niyan. Yung iba hindi na magamit-gamit. Pero ito, 4-year-old machines, ginamit pa rin natin, binili pa natin after being in storage at very expensive rate. So, paano ka makarely ng mga, mas mabuti pang Green Hills na second hand? Paano ho natin mapaninindigan o mapagkakatiwalaan ang present crop of leaders natin kung noong 2010, questionable na po yung result ng elections at 2013, ayan na naman po, ay dapat talaga nating paniwalaan itong pamahalaang ito? Alam niya, naalala ko lang bigla, meron ng information dumating sa akin na doon sa kanilang pagre-review, ewan ko kung anong klaseng review sa PCOS machine, lumabas yung balotang ginamit sa Malaysia. Kaya ito palang mga machines na ito, iba-ibang bansa palang pinagamitan nito eh. Hindi, ayaw lang magbulgar ng tao, no? Pero talagang sinabi ho niya sa akin personal. Well, anyway, ang concern kasi yan, Brother Eddie, parang life goes on, no? Pero 2 eleksyon na yung nangyari sa ating yon. At ang dami ngayong mga politiko na naghahanda naman para sa 2016. Nakikita naman natin yan doon sa nitong nakaraang taon lang. Unang-una nang tinamaan yung isang supposedly presidentiable ng Interior and Local Government. Itong recently, nagkaroon ng isang presidentiable naman. Oo, ng Dasmariñas Gate. Oo, yung isa namang tinamaan naman ng ating Vice President. Siguro to resolve that, hindi ba po pwedeng implement talaga ang full force of the law? Especially halimbawa doon sa computerized election law. Yung nabasa kong mga complaints ng mga taga-UP Ateneo Lasal professors under the federation ng AES Watch. Automated election systems. Dalawang anti-graft cases, malahiganting anti-graft cases, pinile nila sa ombudsman. Pero hindi rin nag-move, ano? Ang sabi nila, wanton violations ng computerized law on election. Talagang wanton, walang digital signatures. Kaya ni isang election return could not be presented as valid because of the utter absence of digital signatures. Aside from yung sinasabi mo, Secretary kanina, yung may pakita yung source code. Yung source code. No? Meron pa pong mas basic dyan, Brother Eddie, na violation eh. Ang nasa batas, ang sabi, kung sino man yung magiging supplier na kukunin ng COMELEC o ng gobyerno natin ng whatever automated system ang bibilhin, kailangan yung magsusupply nun, siya rin ang developer nung sistemang yon. Dito po, noon pa namin sinasabi, 2009, sinasabi namin, itong Smartmatic is not the owner of that technology. It is owned by somebody else, by another company called Dominion. Hindi ho pinapansin ng COMELEC yan. Pumutok lang po niyan about 8 months before elections, nung May 2013, late 2012 po pumutok, nagdemandahan po yung Smartmatic tsaka yung Dominion of Canada sa Delaware, the state of Delaware in the United States. Kaya lang lumitaw na yung totoo na ang may-ari pala talaga ng software at nung PCOS ay yung Dominion. So bakit natin binibili, miski nagkadimandahan ng ganun, binili pa rin po ng COMELEC. Ibig mo sabihin, COMELEC... Yan ang number 1 requirement of the law na kailangan ang supplier po natin siya may-ari siya yung developer But COMELEC brutally or substantially violated? Yes. Opo. And then we bought the 82,200 PCOS machines for 12 billion pesos. Tinapon natin yung 12 billion pesos by violating the first requirement of the automated election second-hand law of 2008. Pero well-published yung sinasabi ng COMELEC na mag-step down ang mga political
ang mga proclaimed political winners because they disregarded the law as far as the submission of statement of ano ba yan? Expenditures, expenses. Never disregard the law, sabi ng COMELEC. Ang COMELEC pala, dinisregard yung sinasabi mo. So that's where the problem is. If the very institution that's supposed to protect democracy is in violation of the law itself, so what kind of democracy are we in? Do we have a democracy? I think that's the question we have to ask ourselves. Saka yung tanong ni Kata kanina, kasi iniisip na natin in 2016, lahat nag-iisip sa 2016. Tayo din na we want clean elections, we want true democracy, mag-iisip din tayo ng 2016. Right now, i-educate na natin yung taong bayan. Kasi if we protest after the election, ini-ignore nila, sasabihin lang nila, sour graping, and then move on na, at without really resolving this problem. So, ngayon pa lang, dapat ma-educate na ma-enlighten ng ating citizenry tungkol nitong mga problemang ito para hindi na sila mauulit. Kaysa afterwards na naman tayo mag-iingay, tapos hindi naman tayo papansinin. Why should a Senate conduct hearings to its final conclusions? It might result in sitting people being disallowed or disqualified. Wala silang personal interest to really find out what is the truth because they might be removed. So you cannot expect the politicians who are sitting in government to do anything. It has to come from us. Where will we take it? To the Supreme Court? Saan mo bang korte o lugar natin pwedeng ireklamo to o tiyakin na ito'y mareresolve ba? Not on the legislature at saka parang gano'n na nga katayang sinasabi ni Secretary Alunan, di ba, na parang ano dyan kaya pa ba nating i-contain yung ngit-ngit, yung kumukulong galit na ng taong bayan? Kasi pagka halimbawa, sinasabi nga the past 20 years, bakit hindi, parang kampante ang mga mamamayan natin. Kasi malakas at masigasig ang media sa pag-expose daw Yung mainstream media, nag-expose ng mga katiwalian, nakakapagpakulong ng mga kung sino-sino, mga tiwaling, mga general, mga ganyan, Pero in the past several, parang ang napapansin ng taong bayan siguro ngayon, I may be wrong in assessing the media, of which I am a part, the mainstream media, but the people seem to be taking the belief now na hindi pwedeng pagkatiwalaan ng gusto ang mainstream media dahil parang nakikipagkutsabahan na sa sistema. Kaya po nananatili pa rin yung dynastic politics, yung farcical elections natin, yung pork barrel, ang nangyayari ngayon, sa social media na po talaga nag-shift, nagbumabalik ang mamamayan. Yung ngit-ngit po ng taong bayan na lumabas laban sa pork barrel, sa PDAF lalo na, sa social media po basically While it was exposed in the mainstream media, yung mga mass organizing and mass rallies, mass movements, sa Facebook, sa Twitter, sa mga blogs. Kundi yung mga datos, yung mga informasyon na hindi lumalabas sa mainstream media, umiikot sa social media, alternative media, at sa halimbawa kami sa Social Watch, alternative budget na pinapakita namin yung special purpose funds. So, marami ng tao, mga citizens, alam na nila kung ano yung special purpose fund, ano yung PDAF, alam na nila mag-spelling ng mga SARO, mga ganyan, pero hindi necessarily, as you said, from mainstream or from government. Meron nung nagsabi na china-challenge ni Chairman Brillantes ng COMELEC ang sino man na makapagbibigay ng ebidensyang nagkaroon ng dayaan sa PCOS machine at siya willing to resign. Bakit itong mga AE Watch IT experts, punong-puno sila ng data, ng informations. As a matter of fact, sabi ng isang lawyer nila sa akin, dalawa ang ganilang demanda. Isang major anti-graft cases against the conspiracy ng Smartmatic Technology foreign-based company and the COMELEC headed by then Chairman Melo. Pagkatapos, 1 week after, they submitted another multi-anti-graft cases sa Ombudsman against naman sa conspiracy ng same Smartmatic foreign-based company
with Brillantes Comelec. Ito ho ang paliwanag sa akin ng mga bumubuo ng AES Watch at mga UP Ateneo, LaSalle Professors, Silliman University, PUP, 40 organizations doon, they banded together eh. At ang sinasabi nga nila, yung column mo, Jarius, ang isa sa number 1 nag-expose nito eh. Pero bakit hindi magkaroon ng aksyon, ano? Kasi Ano they sa will tingin be ninyo? taking action against themselves as an institution, as well as winning elective, supposedly, officials. Tsaka wala ba tayong They will be senador removing na themselves, di ba? kakalimutan yung kanyang personal at will rise up to the occasion to be 10 feet taller in history? Actually, to the credit of... Talagang bulat latin to. Baka si Miriam To the credit of Santiago. Senator Coco Pimentel, he is conducting an investigation eh. Pero hindi ko po maintindihan kung bakit parang walang media coverage din yung investigasyon niya eh. Itong mga hocus-pocus eh. Tsaka, para sa akin po, may himala kasi na, hindi lang kasi yung PCOS supply ang binibigay na kontrata ng COMELEC sa Smartmatic eh. Meron po, sapin-sapin na po na pangyayari, ano, sunod-sunod na po yan, 2010 at 2013 election, magkakaroon ng mga failed bidding in which Smartmatic was not even interested to participate. Tapos, pag nagdalawang failed bidding na, magne-negotiate sila, ibibigay yung kontrata sa Smartmatic na hindi naman interesado. At ang pinag-uusapan po dito, 100 milyong piso. Tapos pati yung rent po nung rent ng warehouse. Ano po, ang budget talaga, sinabi ng COMELEC, ang pwede lang budget dyan, 200 million a year. Pero anong nangyari po, sabi ng Smartmatic, kulang yan, kailangan 450 million. Pumayag ang COMELEC. So, mahigit doble ang naging bayad po sa Smartmatic. So, all these years, meron kumbaga, sabihin na natin, overpriced na 200 million mahigit. All of these years. Saan po napupunta yung perang yun sa palagay ninyo? Yung po ba binabayad talaga sa pagbubodega o may ibang himala na nagaganap para tapalan ang mata ng mga tao at patahimikin yung mga dapat na nagsasalita? Kung ganyan kalaki ang involved, di plunders din yan. Opo. At mabigat doon, ang implication ng plunder po rito, hindi na natin alam kung sino talaga hinahalal natin eh. Makina ang nagsasabi sa atin eh. Sinasabi naman po ng mga eksperto, hindi naman talaga natin kailangan i-automate yung precinct count eh. Ang kailangan lang po naman natin i-automate yung kung saan matindi ang dayaan, yung canvassing and then transmission. Kasi po, dati na naman sa sistema natin, it was working eh. Yung precinct count, sino pwede mandaya dyan sa lumang sistema natin? Nakabantay po tayong lahat dyan eh. Lahat tayong mga tiga-barangay, binabantayan natin yung pagbasa ng resulta. Takot lang nilang mandaya po dyan eh. Pero pagdating sa munisipyo, sa City Hall, sa Provincial Capital, doon na minamaniobra yung mga resulta. Doon nagkakaroon ng dagdag bawas by the hundreds of thousands or the millions. Doon po dapat bantayan. Very rational yung suggestion ng dating Commissioner Gas Lagman Opo. Yun po ang Dahil sinasabi. yung precinct level, dapat manual. Opo. Para merong basis, merong Yes. reference kung magkaroon ng dayaan. Yes. At doon na lang i-computerize na lang yung sa transmission from municipality to provincial or national. Kailangan yung paper trail. Paper trail. Yes, opo. Dito walang paper trail. Wala po. paper Wala po eh. paper trail niya. Mas mabuti pa ang ATM. Mabuti pa ATM, may paper trail niya. Naku, napakagandang challenge yan para sa ating taong bayan sa harap ng 2014, 2015, at saka syempre 2016 darating na election. Siguro dapat hindi na natin payagan ang tayo'y mahokus-pikos muli dahil nga questionable ang mga nakaraang eleksyon. Hatabang iyan ang ating patuloy pa rin inaalam at gustong imbestigahan. Meantime, tataas na naman ang kuryente. Tumaas na nga. Sa susunod pang mga buwan, tataas din daw ang pamasahe. Tataas na ang lahat. Pagkain, lahat. Kuryente tataas. Tuloy-tuloy na po yan, tataas. Kaya ba ni Juan de la Cruz na harapin o bayaran ang mga pagtaas ng presyo ng ito sa ngayong 2014? Yan po ang ating pag-uusapan sa pagbabalik po ng Diyos at Bayan. Makalipas lamang ang mga paalalang ito. Huwag kayong aalis. Babalik kami. Harapin ang mga isyu na kinakaharap ng isang ordinaryong Pinoy sa araw-araw at maging bahagi ka ng agenda. Kahit saan ka lumingon, may isyung nakakaapekto sa iyo. Kaya dapat pag-usapan. Dahil lahat ng issue, kasama ka. Kaisa ka, may pakialam ka.
Nagbabalik ang Diyos at Bayan sa paksang hamon ng 2014. Imagine, pagtapos ng taong ito, tumaas ang ating kuryente. Yun ang ating harapin ngayong taong ito. Siyempre, pag tumaas ang kuryente, sunod-sunod na po ang pagtaas ng ating mga bilihin. Ano pong masasabi ng ating mga bisita tungkol dito? Kakayanin ba ng ating mga mamamayan natanggapin o bayaran man lamang itong mga pagtaas ng mga presyong ito? Sa pagkaalam ko, itong problema sa elektrisidad is a one-time thing, one-time charge. After that, babalik sa original price level. Kaya lang, the increase itself is going to be very difficult for the ordinary Filipino to take, no, even if it's spread out. And what I find very disconcerting is the belief that this price hike was caused by a conspiracy, by a cartel that conspired to bring up their revenues by selling to the WSM. So that's one. But my other concern going into 2014 is whether our government, our administration, whom we would like to succeed. Okay? Because if they succeed, we all succeed. The Filipino people will benefit from it. No? Is that they regain a sense of purpose in terms of public service. Kasi all these years, ang nakikita natin is that nauuna yung kanilang political ambitions. At secondary na lang yung interest ng bayan. Nakita natin yan sa sa handling ng luneta, sa handling ng mga natural disasters, no? They were more concerned about their own personal image as well as political irrelevancies such as give me a council resolution so we can help you. You don't do that when you have thousands of people lying dead surrounding you. No? You don't inject politics. You inject right away public service regardless of who you're dealing with. That's right. So that's something that I hope the government will surmount. No? To me, what is serious moving forward, and this is where is my personal advocacy, our national security situation has been compromised all these years. Starting with corruption, yung sinasabi ni Jarius at Nililing. No? How much has been lost to corruption which could have been used for national security, ecological security, human security, social security. Food security. Yeah. Food security, all of these different securities fall under the umbrella of national security actually. Economic security. No? If supposing tomorrow China attacks, for the sake of argument, and their attack is not military but economic, how do we defend ourselves? Natikman na natin yung ginawa nila last mga 6 months ago. They stopped tourism and they stopped banana imports just for a short while. Pero tinamaan tayo. What have we done since then to protect ourselves economically? Because that's part of risk reduction. That's part of crisis management. No? If we are not capable of learning our lessons, we will not be able to anticipate future problems and prepare for that event, and then prevent the impact of crisis. No? And that should be the principal mindset of our public leaders. How do we protect the safety and security of our people? That's paramount. No? Because if they're able to do that, that's good politics. They'll get themselves re-elected. Meron tayong, baka lang makalimutan natin, merong isang grabe pang problema. Yung peace and order, yung nangyari sa airport. Kahit yung bata, no? Na-ambush, na-damay. Tapos wala pa rin linaw. Kung kayo pa rin ang DILG Secretary, ano ang kanyo, Secretary Lina? Well, actually, dapat ang papasok diyan yung DOTC Secretary. No, kasi the airports is under the DOTC. Kung ako 'yon, at tiyempo ni Presidente Ramos,
tanggal na yung manager ng NAIA, ng airport, no? Kasi napakasimpleng preventive measure yung CCTV, hindi naman nila naisip, ano? Tapos meron yatang binitaw na salita na wala daw sa jurisdiction nila yung area na yon. Bakit pinakialaman nila yung parking? Ano? It's a big contradiction, no? Alam mo naman, ang bobola just to protect themselves. Hindi tama yon kasi people are dying, people are getting hurt. And instead of having the delicadeza of saying, I'm sorry, no, and I resign, just like the way the Japanese do it, tayo parang kapito ko, tayo panggalit, Sila panggalit, no, pag na-criticize, no? Hindi tama yon. Dapat ipaalala sa lahat na nasa gobyerno, a public office is a public trust. Yes. At lahat ng nasa public office, public servant sila. Correct. Totoong ang tunay na boss ang sambahin ng Pilipino. Ano sasabi mo, Jarius? Sana alisin, magkaroon ng humility yung administrasyon ni President Noynoy Aquino na aminin na hindi sila perfect. Hindi como sila ang nag-take over, hindi na sila pwede magkamali at lahat ng ginagawa nila tama. Nung kaupo pa lang nila noong 2010, sinabi kaagad nila, malinis na ang burokrasya. Pero before that, siya kalahating taon daw under Gloria Macapagal Arroyo na binulok yung burokrasya. Pag upo nila, magic, biglang malinis na kagad. Paano po nangyari yun? Imposible naman yun kung talamak na doon sa bureaucracy mo yung katiwalian, kailangan iisa-isahin mong bunutin yan hindi naman nila ginawa. Nagpalit lang naman ng mga cabinet secretaries And then they will say, malinis na ang gobyerno. Of course not. Of course not. Ngayon, napatunayan sa customs, hindi pala. Di po ba? Pero nagkatagalan pa bago tayo maglinis sa customs. Ngayon pa lang natin sisimulan, nakakalahati na yung termino ni Presidente Noynoy Aquino. Sana isipin nila na they can make mistakes. They are not supermen, they are not almighty. Only God is almighty. So, ano nila na pakinggan nila yung hinaing ng taong bayan. Tsaka ng mga eksperto. Yan, tulad nila po, Professor Briones, sila, Secretary Alunan. May karanasan sila sa gobyerno Yes. Siguro bilang gusto ko lang kasi Brother Eddie, hininga na tayo ng closing words. For Jarius siguro, as your closing words, and we'll have other questions for our other guests. Anong nakikita mong projection for the coming year, no? Will you see a resolution to the PDAP issue? Will you see a rebuilding of the Visayas? Will you see certain heads really being chopped off and maybe the start of an genuine electoral reform happening in our country? Anong nakikita mo, nape-predict mo mangyayari ngayong taon? The start of the new year, every new year po sa simula, tingin ko, there is always that feeling of hope sa mga Filipinos. Kasi kaiisip natin, Happy New Year, manigong bagong taon. Parang natin, na-imbibe na, parang nagiging mantra sa atin na, mas maganda nga siguro itong bagong taon na ito. Pero, magkakaroon tayo ng reality check na naman yan Aabutan na naman tayo ng taggutom at taghirap. Marirealize natin, talagang mukhang hindi nagbabago itong sistema. Pagka pinanatili po yung DAP or the Disbursement Acceleration Program as the presidential pork barrel, nakakatakot po ang sitwasyon Wala nang PDAF. Binawal po yung congressional pork barrel. Pero papayagan yung presidential pork barrel. We will have an almighty president na kayang suhulan ang Korte Suprema at Kongreso para panatilin ang sarili niya sa poder. At para masunod lahat ng gusto niya. Nakakatakot po. Mawawalan tayo ng check and balance. Nilagay natin lahat ng pera na discretionary sa kanya. Alam naman ng lahat ng studies sa corruption na pagka binigyan mo ng diskresyon ng isang tao o isang organisasyon sa napakalaking halaga, ang ibig sabihin niyan, corruption ang kauwian po. So nakakatakot kung pananatilihin natin yung DAP. I hope the Supreme Court will muster the same courage that it did in abolishing the PDAF. Ganun din po sana sa DAP. Professor Briones, Secretary Alunan, mga veterano kayo sa karanasan sa public service. During your time, panahon kayo ni President Erap, outstanding ang record ninyo ayon sa history, no? Ganon din si Secretary Alunan, outstanding ang record bilang DILG Secretary during Ramos' time. Yung merong question dun sa pork barrel Okay,
very unpopular talaga. We are all against all sources of corruption. Alisin mo yung pork barrel sa kamay ng mga lawmakers na meron direct accountability sa constituents. Kanino mo ibibigay? Kanino ililipat? Ano ang garantiya na yung lilipatan ng mga personality hindi rin matutukso sa corruption? Meron bang corresponding transformation ng sistema? Meron bang absolute transparency and accountability? Kasi kung papalitan lang at alisin lang dun sa mga congressman, senators, hindi babaguhin ang sistema, ano ang garantiya na hindi papasok ang korupsyon? Mga tao rin yung hahawak. Yung sinasabi nga ni Jarius na kung ilalagom lahat ang pork barrel sa office of the president. Ano ang inyong... Para sa akin, brother, no? Siyempre, gusto natin yung sistema talaga baguhin. Kasi you're only touching a portion of source of corruption. Kasi ang pork barrel, ang PDAF, 25 billion yan. Bahagi lang yan sa 310 billion na original na sinasabi nating presidential pork. Kasi ang pork barrel, hawak din yan ng presidente. Pag ayaw niya yung mukha mo, hindi ka naman bibigyan ng pork, no? So, nagdesisyon na ang Supreme Court. Pero ang sinasabi ko palagi, we won a battle. And it's a major battle. Kasi ang liliwanag dito ang konstitusyon. Dahil ang presidente na kasabwat din sa pork barrel, is sworn to defend the Constitution. Pero may practical kayo na tanong. Paano na yan na yung niilipat na sa mga iba't ibang ahensya? Ang isang nakikita ako dyan na medyo window of opportunity. Kasi kung nasa agencies yan, audited sila annually. Talagang regular clockwork yung auditor's report. Pero kung naiiwan yan sa PDAF, ang PDAF, ang pork, every 3 years lang. Ang latest is 2009. Ang latest report sa Special Purpose Funds na lubhang malaking-malaki ay 2008. Ang latest report ng MVUC, off-budget yan, wala sa budget, is 2008. So at least may puwang para sa accountability kung saan mabantayan. At saka, yung sinasabi ko, mabigyang dangal ang konstitusyon. Pero hindi ibig sabihin, agree ako sa iyo na hindi yan ang final solution. Kaya para sa akin, ang hamon for 2014, nagkaroon na tayo ng victory and a major battle, kailangan ipagpatuloy yan. Pero sa atin manggagaling, sa alternative media manggagaling, ang aksyon hindi sa instrumentalities of government na sila naman ang nag-benefit nun. Tayo. At saka, sinasabi natin, ang daming challenge, brother. Pero sa tingin ko, marami ding opportunities. Kasi ito, panahon na talagang i-move forward natin yung total reform na palagi nating sinasabi, you build God's kingdom, not in heaven only, but here on earth, no? Na magiging masunurin tayo sa konstitusyon, hindi lamang sa batas ng tao, kundi sa batas ng Diyos. This is an opportunity, even as we face very, very difficult and very depressing challenges. Absolutely, ho. The Filipino people are rejoicing for that monumental decision ng Supreme Court against pork barrel. Kaya lang nagtatanong ako, maraming nakarating sa akin, mga scholars ng bayan, mga pasyente sa mga hospital, hindi makapagpatuloy yung kanilang medication, ano? Dahil nagkaroon ng disruption Walang mabilis na alternatibo. Kaya yun naman ang aking, sana mabilis ang ginawang transformation. Brother Eddie, quick lang po doon, parang singit lang na sagot. The logical replacement po for Congress determining kung saan mapupunta yan at the discretion of the senators and congressmen should be, ililipat po dapat ito sa local governments. Dapat lahat ng detalye na ngayon ng kung sino yung scholar, kung ano yung kailangan ipagawa, yung mga farm-to-market road, ano yung malalaking major infrastructure sa probinsya o sa region, pag-uusapan na po dapat ito sa local governments. Provincial, city, municipal, all the way to the barangay level. So ang sinasabi nga po, di ba,
bottom-up budgeting ang alternative dito. Pero that will only work kung totoong makikinig yung mga local officials sa sinasabi ng mga mamamayan through the people's organizations and the NGOs and civil society. Plus, mangyayari lang po yan kung aalisin natin yung dynastic politics po natin na ang may control parate, nagpapalitan na lang yung congressman tsaka yung governor or city mayor, nagre-rigo doon na lang sila. So pati sila pa rin, SK. yung pati SK, pakikialaman, di po ba? So, kailangan, lilinisin po natin yung politika natin, tapos gagawa tayo ng panibago pong sistema na alternative to the PDAP system, which is, yung local government autonomy, patutuhanan na natin to, pero malinis na paraan na binabantayan din ng social media sa pamamagitan ng mga blogs, nakatutok po sa budgeting process, tsaka lahat ng implementation. Binabantayan po yung mga munisipyo, mga city hall, mga kapitolyo, kung paano pumapasok at lumalabas ang pera. Yung immediate implementation yan, di ba napakahalaga yung responsible leadership ng DILG Secretary? Yes. Dahil sa barangay. Doon po papasok eh. Brother Eddie, sa akin naman, there are two principles that underpin yung question about what should government do in 2014. Number one has to do with, particularly when it comes to the pork barrel. Number one, ang sinabi mo kanina, public office is a public trust. Okay. The second underlying principle is that the executive implements while the legislative crafts the laws, right? And so whatever the laws comes out of the legislature, the executive implements. So, pagdating sa pork barrel, sa tingin ko lang, ideally, that money should go to the executive branch for the delivery of social services. Okay. Of course, part of that will have to be set aside for debt management. And part of that will have to pay for the salaries of the government officials. But the executing branch of service of government is the executive branch. Okay. Now, practically speaking, if there is going to be some sort of a compromise between the executive and the legislature, the best that can be done under the circumstances is for the legislators to indicate the programs that they want for their specific congressional districts, but it is still the executive that will execute. Okay. Now, ang problema is that marami ding sindikato that is impacting, that's affecting the various departments. Sa different departments. And this is now linked to Daan Matuwid. Sa akin, since day one, I was expecting, from the time that the President enunciated his Daang Matuwid policy, for a general house cleaning to take place in the executive branch. Because ang sinasabi nga natin, during the time of the previous dispensation, all the institutions were damaged by corruption. And since this new dispensation ran on an anti-corruption program, I expected since day one for every cabinet secretary and every head of agency and every board of the GOCCs to undertake a thorough house cleaning program, such that by today, after 3.5 years, we would be relieved of that burden. We would have some peace of mind that our money is being well taken care of. I wish that the executive branch will do something about that in 2014. I want a reversal of fortunes naman, for once, in favor of the Filipino people. I'd like to see the government working for and in behalf of the Filipino people and meaning what they say. Finally, I also want to say that I wish a reversal of fortunes for the victims of all the man-made and natural disasters that have struck the country these past few years. They need all the help that they can get. And I wish that during this Christmas season and in 2014 that they will have God's helping hand to lift them out of their despair and misery. Wow. Well noted.
And very well said. Yeah. Ako lang naman, Brother Eddie, bago kayo magpahayag ng inyong huling salita, Brother Eddie, we want to thank all of you, by the way, for joining us this new year. Napakagandang panimula for 2014 for having Darius, Professor Briones, and Secretary Alunan in Diyos at Bayan. Sa akin lang siguro, Brother Eddie, anumang hamon ang haharapin ng ating bansa ngayong 2014, ang gusto ko lang ipahayag sa inyo ay ang pinaka-mainam at matibay na sandigan na meron tayo is if we will actually trust our Lord God in all of these. Tayo po, human beings, hindi ho natin kaya resolbahin. In fact, hanggang ngayon, we're still bewildered. Nagugulantang pa tayo sa mga pangyayari. Hindi pa rin tayo makapaniwala. Hindi natin alam kung anong ating gagawin. But God knows everything. He's sovereign. He's in control. Sabi nga, this new year, and I think it happens every new day, great is God's faithfulness. His mercies are new each morning. That's why I believe that this new year, God's mercies will always be new each new day. And gusto ko lang sabihin sa inyo na dapat po tayo sana ay manindigan sa ating Diyos, magtiwala tayo sa Kanya. Let's entrust everything to Him. Let's obey Him. Dahil nasa Kanya po ang solusyon sa anumang problema meron sa atin. Ang naalala ko tuloy, Brother Eddie, salita sa Romans chapter 8, God will work all things for the good of those who love Him and those who are called according to His purpose. So, ipaubaya po natin sa ating Panginoong Diyos ang tungkol ho sa atin sa buhay, pero mahalin po muna natin siya at tiyakin po natin tayo ay sumusunod sa Kanya. Happy New Year! Ako naman ay naniniwala po ako na sa mga narinig sa ating mga resource persons, ang tingin ko, ang sambayan ng Pilipino ay na-rekindle yung kanilang hope and faith for the future. Yes. Napakaganda ng mga pinahayag ninyo Parang nag-usap kayo kung ano ipapahayag ninyo Kailangan ng bansa yun At kung nasa kamay lang natin ang power hihiramin natin ang buhay nitong mga tatlo nito para tumulong Anyway una ang sabi ng Diyos doon sa Isaiah 43 Verse 18, verse 19, forget the former things, do not dwell in the past. Welcome new things. Ibig sabihin, we must be people of faith. Pero tandaan po natin, faith without works is dead. Sabi ng James chapter 2, verse 26. Kaya pananampalataya sa Diyos, pananampalataya sa ating sarili. At doon sa mga nasa public service, ulitin ko po ang sabi ng Constitution. A public office is a public trust. And all sovereignty resides in the people and all government authority emanates from the people. Huwag na nating hintayin na magkaroon pa ng uprising. Kasi meron tinatawag na justified, righteous uprising. When injustices are rampant, the people have the right to exercise their sovereignty. Huwag na natin hintayin yun. At saka naalala ko kasi may mga public officials tayo strictly legalistic. Para bang pagdating sa welfare ng tao, they don't care. Basta the law is the law. Tandaan po natin, a real government is of the people, by the people, and for the people. Yun ang mahalaga yung for the people. Kapag ang gobyerno hindi na for the people at personal interest na lang ng ilan, mabigat yan. Kaya sana po ay maalala natin ang sabi ng Diyos, minsan lang tayong mabuhay sa mundong ito. Gawin na natin yung pinakamaganda sa mata ng Diyos, sa mata ng kasaysayan, at we will never be wrong. And our earthly existence will never be in vain. Yan po'y paalala lang sa lahat, sa ating lahat. Marami po salamat sa inyong panonood sa No Host Bar program ng Diyos at Bayan. Muli po, nagpapasalamat po tayo sa mga sumubaybay sa programang ito. At kami po ni Sister Kata ay lagi namin pinapanalangin na ibuhos ng Diyos ang pagpapala this coming 2014. God bless you all. God bless our resource persons here. And God bless the Philippines. Thank you very much, Brother Eddie. At ako naman po ang inyong lingkod, Kata Inocencio, nagsasabing, dapat talaga naman kasi uunahin po natin ang Diyos at nang bumangon ang ating bayan. Happy New Year and God bless you more.